Hello, good morning mga kamanatics. Welcome back to my channel. So, today we will talk about the top 5 recruitment agency in the Philippines para makapunta dito sa Taiwan. So, stay tuned lang and keep on watching. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, click the button below. Ito, just make baba. Subscribe ka para ma-notify ka sa mga informative and new coming soon videos na i-upload ko. So, stay tuned and keep watching. This is America. What? America? This is Philippines, baby. Sayaw mga choy, sayaw mga choy, sayaw mga choy, choy. So ayan, kamanatics, welcome back. So ngayon, pag-uusapan natin ang 5 recruitment agency na nandyan sa Pilas na makakatulong sa inyo para makapunta dito sa Taiwan. So based on my research, nagtanong ako sa mga friends ko kung ano yung mga best agency na re-recommend nila sa mga inspiring or mga gustong pumunta dito sa Taiwan. So kumuha ako ng top 5 na recruitment agency and check yung background if they are valid or legit agency in the Philippines. So please check. So in the first place guys, kailangan mo muna siyang aralin muna. Hindi kailangan yung mabilisang apply agad. So reminders ko, please check their license and POEA website if valid pa or hanggang saan or hanggang kailan pa sila pwede mag-operate. And next, please make own research to those agency na mababanggit ko. So kasi it's based on my research ko, hindi ko rin alam kung ano yung mga deep problem kung may encounter man kasi hindi ko naman sila lahat napuntahan. So it is based on my asking to my friends and then based on my research. So before I start, disclaimer lang, I am not promoting for this top agency. I am ang tawag ito nire-recommend ko lang sila pero hindi ako binayaran lang para i-promote ang kanilang agency. So let's start. So mag-start tayo sa top 5. So top 5 muna tayo. So ang top 5 ko ay si JC Contractor Incorporated. So si JC Incorporated, based on sa mga friends ko, maganda raw ang benefits and the same time maayos din. And marami silang hiring. So lagi nga daw pila doon based doon sa friends na nakachat ko. So yun, isa yun guys na marirecommend ko yung JC Contractor Incorporated. So located siya sa Magallanes and Vittorio Intramuros, Manila. So yun yung ano niya, yun yung address niya, pero I will add to the description below para makita niyo yung pinaka website niya, and then para click nyo lang siya and then para mapuntahan nyo. And next, top 4 Worldweiser International Incorporated. So ilalagay ko rin yung details sa description para ma-research nyo or ma-search nyo itong agency nito, pero according to my friends and magaganda sila kasi ito yung halos lahat, ito yung mga pinuntahan or ito yung mga pinuntahan bago magpunta dito sa Taiwan. Maganda kasing record nila. So located naman si Worldweiser sa Harrison Corner, San Juan Street, Pasay City, Metro Manila. So ayan guys, yung mga provinces, kung before kayo pumunta sa isang lugar, you need to search about the agency location. Hindi lang isang agency pupuntahan nyo kung nasa province kayo. Dapat marami din para meron kayong backup. That's one of my tips para sa inyo guys. And next, ang next naman natin ay Japan Corporation. Ang Japan Corporation ay located sa San Marcelino Street, Malate, Manila, Metro Manila.
So, yung information nito, I will add into the description below. Pero, isa ito sa most recommended na agency na napagtanungan ko. Isa rin itong JUAN Corporation, Incorporated. And, pangalawa natin, the second agency in the Philippines is in top 2 is Everbest Overseas Employment Agency. So, guys, may kodigo pala ako. So, yan. Located naman siya sa may Ermita, Manila. So, yung address, description, website, I will add to the description below para easy to, alam niyo na, ma-search nyo agad siya. So, yun. And then, ang aking top 1 na agency, which is din ako nang galing, and I'm very thankful for that agency because they are helpful to us. Kasi mismo may-ari ang nag-orient sa inyo para i-orient kayo about the process before and after makapunta sa Taiwan. Ano yung mga kaharapin mo. So, wag nating patagalin ang aking agency. Ang bait ng may-ari si Miss Ana. Hi, Miss Ana. Is iQuest International Manpower Service Incorporated. So, iQuest. So, located naman siya sa may Mabini Corner, Malvar Street, Malate, Manila. So, mabilis lang yung process nila. Tsaka, very, alam mo yun, sobrang higpit nila. Hindi ibig sabihin mahigpit. Ito kasi guys, bibigyan ko kayo ng idea ha. Mahigpit sila kasi hindi nila gustong pagdating ng tao doon mare-reject ng company. So at least mas maganda filtered na yung mga taong kinukuha nila. So ayan guys, yung top 5 na company na mare-recommend ko as based on my research and based on my friends na mga nandoon sa mga agency na yan na nag-apply sila. Mababait daw ang tao doon. Well, it is based on their experience, not mine. Pero iQuest kasi guys, masasabi kong maganda naman ang ang mga tao dito kasi they are informative. Pero hindi naman perfect 100% ay maayos ang ibang agency. So meron din mga staff na hindi natin inaasahan, medyo hindi magandang information bigay. Pero okay na rin yun kasi hindi naman nobody's perfect. So pero itong top 5 makakatulong sa inyo to. So, ipuntahan nyo to sa mga inspiring factory workers na gustong pumunta rito, and especially to those are inspiring engineers, no matter what our engineers are, pwede ka dito. Katulad ko, I am a industrial engineer. So, ngayon, trabaho ko is equipment engineer. And then may co-engineers na computer engineers. Trabaho naman nila is test engineer. And then may PM din, preventive maintenance. And then marami pa. So pero ang pinaka-hiring pala dito is mga operator. And I love them kasi tutulungan ka. So masaya dito guys. So lifestyle. And most of all, the benefits. So itong mga nabanggit ko guys, yung JS Construction Incorporated, Worldweiser International, JUAN Corporation, and Everbest Overseas Employment Agency, and iQuest ay maganda ang status nila based on my experience and based on my colleagues, friends na nagsasabi na maganda raw dito mag-apply para makapunta ng Taiwan. So, about naman sa benefits, nagbibigay talaga ng benefits ang mga company. Magkakaiba nga lang ng label. For example, sa amin may mga, well, this is confidential so hindi ko pwede discuss about the benefits. Pero magaganda guys ang benefits ng mga company ito. Ako na nagsasabi sa inyo na magaganda ito. So, kung ano man ang mga tanong nyo, you need to ask kasi may mga Facebook page naman sila. Kaya madali nyo sila makakontakt. So guys, this is top 5 recommended recruitment agency dyan sa Pinas punta dito sa Taiwan. So sa mga gusto pang malaman about sa next upload ko ay ano ang mga requirements at dapat mong unahing requirements before and after ka ang makapunta ng Taiwan. Kaya ito, stay tuned lang and keep on watching sa aking mga future videos na i-upload. So kung hindi ka pa nakasubscribe,
please subscribe to my channel para ma-notify ka sa mga videos na informative na i-upload ko. Sorry guys, sa hairstyle ko. Mukha akong pinya. So, lamig kasi dito guys. Sa fifth floor ako. So yun guys, so thank you for watching sa mga subscribers ko dyan. Salamat sa inyo. And soon, I will make giveaway para sa inyo. Payback na. So bye! So sana nakatulong sa itong top 5 na ginawa kong para mabigyan kayo ng idea ano yung mga agency na pwede nyo puntahan na legit na galing dyan sa Pilipinas. So thank you! Bye-bye!